So today, we're gonna be talking about sacraments. Wow, di ba? Sacraments. When we talk about sacraments, when you hear the word sacrament, ano yung pumapasok sa isip nyo? Probably ang naiisip ninyo, yung mga religious objects. Tama ba? Di ba? Sino dito ang naiisip nyo? Um, probably it's a cross. Or candles. Or yung mga chalice. Alam niyo yung chalice? yung magaling kumanta si Chaliez Pempengco 'di ba? So Charles yung lalagyan nung nung yung cup 'di ba? Yung parang parang cup. So now, probably that's what comes to into your mind when you hear the word sacrament. So tinignan ko, ano ba yung ibig sabihin ng word na sacrament? So tinignan ko sa dictionary. The dictionary says um, sacrament is a religious ceremony or rite. Ah, sakto naman pala, 'di ba? yung sacraments ay it's about a religious ceremony or rite. So ano ba yung ibig sabihin nun? Ang ibig sabihin nun ba nun magiging uh, more religious na tayo? Ibig sabihin ba nun uh, dapat kapag uh, uh, sa service aaten uh, tayo dito, dapat nakapolo, naka, nakabistida. -naka or ang ibig sabihin ba nun, tatanggalin na natin yung LED, maglalagay na lang tayo dito ng isang malaking cross, Uh, yung mga salamin na yan, gagawin nating stained glass, di ba? Parang alam niyo yan, mas, mas religious yung itsura natin. Is that what it means? So we're gonna find out, we're gonna be reading from two books today. So can we all stand up? We're gonna be reading from two books today. The first one is in Romans chapter 6, verses 1 to 4. And then the second one is gonna be in 1 Corinthians 11:23 to 26. So magkasunod lang po yung books na 'yan. I hope na uh, makita po natin nang uh, in order. Okay, so 6 Romans chapter 6 verses 1 to 4. If you're there, please read with me. What shall we say then? Are we to continue in sin that grace may abound? By no means. How can we who died to sin still live in it? Do you not know that all of us who have been baptized into Christ Jesus were baptized into his death? We were buried therefore with him by baptism into death, in order that just as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, we too might walk in the newness of life. Now let's go to 1 Corinthians chapter 11 verses 23 to 26. If you're there, please read with me. For I received from the Lord what I also delivered to you that the Lord Jesus, on the night when he was betrayed, took bread. And when he had given thanks, he broke it and said, This is my body which is for you. Do this in remembrance of me. In the same way, also, he took the cup after supper, saying, This cup is the new covenant in my blood. Do this as often as you drink it in remembrance of me. For as often as you eat this bread, and drink the cup, you proclaim the Lord's death until He comes. Lord, we're going to be talking about sacraments today. And probably, um, bihira lang namin tong pag-usapan, itong, itong sacraments. I pray, God, that we're going to understand that what, what, Why are we doing this? Bakit ba kami gumagawa ng sacraments? And that I pray, God, that um, we're gonna be led to your grace. Thank you, God. In Jesus' name, Amen. So, pwede na po tayong maupo. Kanina, I asked you a question. Ano yung pumapasok sa isip nyo kapag narinig nyo yung sacraments? So, ngayon, another question. Ano naman yung pumapasok sa isip nyo when you hear the word Christian? Sino po dito ang naiisip nyo ay people who are worshippers. Yan. So, yung mga nagwo-worship, kagaya nito. Diba? Yung iba, hinahanap nyo yung sarili nyo dyan, di ba? Nandyan ba ako sa picture? ibay tama ba probably sino po yung naiisip nyo mga nagwo worship Worshippers, people who attend our services or probably people who pray together people who study the word together people who do bible studies probably ito po yung nasa isip natin or probably ito po yung ang nasa isip nyo naman ay ito pong mga tao na tumutulong sa iba yung yung mga mababait yung mahilig tumulong sa iba lalo na kapag ka may Uh, panahon ng ng calamities, 'di ba? Yung ready na magbigay, ready na tumulong sa ating mga communities. Tama po ba? Sino po yung at least isa dito, ito yung ito yung naisip ninyo? Meron po ba? Can you raise your hands? Ayun, yung iba anong naisip nyo? Or hindi kayo nag-isip, 'di ba? So how many of us um, ang naisip po talaga natin pag narinig natin yung word na Christians are people who are sinners people who lie people who steal yung mga taong nangdadaya and yet we have received so much grace from God diba the only reason the only difference rather that we Christians have with the non-Christians ay ano it's God's amazing grace kaya we're the same, kailangan po nating lahat ng grace ni God and why am I talking about grace? Because we cannot talk about sacraments without talking about the grace of God. So that's why ito muna yung pag-uusapan natin. Before we talk about the sacraments, we're gonna talk about the grace of God. So the first thing that I want to talk about is God's covenant of grace, God's covenant of grace. So Kanina, binasa po natin yung um, 1 Corinthians. So, yun pong background ng 1 Corinthians. Uh, it's a letter written by Paul to the church in Corinth. So, sino po yung sinulatan? It's a church located in Corinth. So, hindi siya sumusulat sa mga sa kung sino mang organization lang or kung sino mang tao lang. He is writing to the church. Pero tignan niyo po yung Sinabi ni Paul in 1 Corinthians chapter 11 uh, starting from verse 20. When you come together, it is not the Lord's Supper that you eat. Hindi daw yung Lord's Supper yung kinakain nyo kasi ganito po yung ginagawa nila during their time. Um, regularly, they meet together to have what they call uh, the love feast. Tapos kasunod po nun yung... Last Supper. So ano po yung love feast? Ano po yung Last Supper? Um, what they do is para po silang nagpapatlak. Ayan. So uh, sabi po nung iba, ah, pagka-Christians dapat pat bless, hindi patlak. <laughs> hindi. Pero the idea is it's like a patlak. Uh, bakit ganoon? Ano yung ano yung purpose noon? Ang purpose po noon, uh, dalawang bagay. Una, yung mga, mga mayayaman, yung mga capable to share, magdadala sila ng pagkain. Okay? Para pagdating ng mga mahihirap, yung mga hindi masyadong capable to buy their own food, to produce their own food, they would share. It's an opportunity to show love to the poor. Nagigets po ba? So, yun po yung isang purpose nun. So, kaya, yun pong, ang susunod po doon is they're gonna thank God together and they're gonna do the Lord's Supper after. So, kapag ka po nagko-communion sila dati, hindi po, nila, hindi po sila gumagamit ng ostya saka yung juice. Ang ginagamit po nila ay totoong pagkain, totoong meal. Sino po sa inyo gusto nyo ganon? ba diba? sa so, next na communion, meron tayong mga dala dito, yung mga kaldereta, Ayan, di ba parang parang masarap yata yun. Uh, JM paki-take note nota. Ah. Uh, we're gonna do that next month. Ayun, joke lang baka mag-expect kayo. Pero ganun po yung idea. It's a it's a love feast. It's a full meal and they're gonna do the passover after eating. Yun pong uh, or rather the passover, they're gonna remember the passover after eating kasi yun po yung purpose ng Lord's Supper. Okay, pero ito po yung sabi ni ni Paul sa kanila. 1 Corinthians 11, when you come together, it is not the Lord's supper that you are that you eat. 'Di ba, ginagawa niyo lang 'yan, nag-gather kayo together, kumakain kayo together, pero hindi naman talaga Lord's supper yung ginagawa ninyo. Kasi for in eating, each one goes ahead with his own meal. One goes hungry, another gets drunk. And now it's it has become corrupted. Ang ginagawa po ng mga um, rich people, yung mga magdadala ng pagkain, magdadala sila ng pagkain dun sa gathering, pero they're not gonna wait for the poor people. Ano yun? Bakit nila, bakit pa sila nagdadala? It's a picture of selfishness. It's a picture of greed. It's a picture of discrimination to the poor. So, eh bakit hindi na lang sa sa bahay kumain? Kasi nga they think na they're doing the Lord's Supper by doing that. So, in short, they are religious, ginagawa nila what the practice is, what the tradition is, pero they completely missed the point. And hindi lang po yung discrimination sa sa poor ang meron, meron ding drunkenness na nagaganap. Na, na, na so, imagine, Pupunta sila sa isang church gathering, may dala silang wine, and they're gonna get drunk. Kaya nga sabi dito, one goes hungry, kasi yung mga poor ay, they get hungry, and yung mga rich naman gets drunk. Tignan niyo yung verse 22. What? Di ba, with emotions, pag binasa. Do you not have houses to eat and drink in? Or do you despise the church of God and humiliate those who have nothing? What shall I say to you? Shall I commend you in this? No, I will not. Nagagalit po si Paul. Kasi they're bringing in food, pero they miss the point. They miss the point. You know, sometimes, ganun din po tayo. We can be religious and yet completely miss the point. So for example, um nagwo worship ka kanina. We, we were having sino po dito? You were having a great time in our worship. 'Di ba yung nagwo worship ka, nagwo worship ka. In fact, pagka nga kumakanta ka, nasa tono ka. 'Di ba? Yung parang ganda talaga ng voices mo, pero narinig mo yung katabi mo. Ano ba naman to? Wala sa tono. 'Di diba? Naging naging judgmental ka pa. Yung parang you, you're doing what is right, pero yung heart mo is not right before God. Tama? Meron po ba ditong uh, magaling kayong kumanta, narinig nyo, sintonado yung katabi niyo? Uh, yung katabi ko po, yon nagreklamo dahil sintonado ako. Or, coming here, na traffic ka, meron po bang na traffic kapag pumupunta kayo ng service, na traffic ka, merong, um, merong cut sa'yo, nag, naiinis ka, tapos gagawin mo, mumurahin mo. Tutututututututututut. Parang cellphone eh, no? Hindi, syempre, alangan, sa... sensor, di ba? Tapos, sasabihin mo dun sa, dun sa nag-cause ng traffic, ano ba naman yan? Di ba, hindi mo ba alam mag-worship ako? Minura mo muna, di ba? Tapos, di mo ba alam mag-worship ako? Di ba? Sa parking, inagawan ka kasi nagmamadali ka na eh. Di mo ba alam? Aaten ako ng church. Wow! Di ba? Yung parang, sino po dito medyo na-offend kayo? Or ako lang yung masama? You know, sometimes I, prepare, when, I was prep, when I prepare my preaching, yun pong anak ko would um, come to me, makikipaglaro. Diba? Kung ano-anong games. Ayan. So, ayan, naglalaro siya dun sa likod. Yung mga nahuhulog na gamit. Siya po yun. And, alam niyo po yung what I have in mind? Na nakakaabala naman tong anak ko. Until the Holy Spirit would remind me, Teka, teka, teka. You have to preach the gospel first to your, to your son, to your family before preaching it to the church. And if we're, I'm not gonna entertain him, if ganun lang yung tingin ko sa kanya, then how could I preach the gospel to him especially when um, he gets to that age na naiintindihan na niya yung gospel. Hello, 'di ba? Tama po ba? Sometimes we can be religious and yet completely miss the point. We can be like the Corinthian church doing all of these religious things and yet they were missing the point. On the other hand, yun naman pong binasa natin sa Romans uh, chapter 6. Ito naman baligtad. Kasi ang tingin naman nila, pwedeng abusuhin yung grace na binigay sa kanila ni Lord, 'di ba? For example, um, in our context, parang ayo ano, late ka sa service, 'di ba? Ang inabutan mo na closing prayer. 'di ba? Parang and you're thinking na parang okay lang, 'di ba? May grace naman si Lord. Di ba? Papapicture ka pa dito, di ba? Nagpapicture ka pa dun sa salamin-salamin natin dun sa... Dun, yan, yung may what shapes us. Papicture ka pa dun eh. Tapos pinost mo pa, so blessed with the worship. <laughs> Pero late ka na. Or yung mga students, may mga students ba dito? Yung di ka nakapag-review kasi kaka-ML mo, di ba? Kaka-call uh, of duty mo. Ngayon, anong, anong gagawin mo? Mga na lang ako, Lord. Magsasorry na lang ako sa'yo mamaya. You see, we're laughing about these things, pero yun po yung sinasabi ni Paul in Romans chapter 6, verse 1 and 2. What shall we say then? Are we to continue in sin that grace may abound? Okay lang ba na tuloy-tuloy pa din yung kasalanan para lumaki yung grace, para dumami yung grace, and Paul was saying, by no means, no way. How can we who died to sin still live in it? And I hope na by now um, you understand why we need to talk about God's grace, because we can be like this. We can be like the Roman Church. We can be like the Corinthian Church. We can be religious and yet we can completely miss the point. So In Luke 22, ito po yung time that Jesus instituted the um, communion. So uh, this is uh, during the last supper. So verse 19 says and he took bread and when he had given thanks he broke it and and gave it to them saying this is my body which is given for you. Do this in remembrance of me. And likewise the cup after they had eaten saying this cup that is poured out for you is the new covenant in my in my blood. So we're gonna be talking about the new covenant. Ano ba yung new covenant na to? So before we talk about the new covenant, we have to talk about the old covenant, the original covenant, which is the covenant na binigay sa mga Israelites ni God through Moses. Uh, madami po yan when you read Exodus and, and Leviticus, yun pong ating Torah, uh, the first five books of the Bible. Uh, makikita nyo po doon yung mga yung covenant, yung commands na binigay ni, ni God sa mga Israelites through Moses. So si Moses po yung kanilang representative. And probably ang pinaka-familiar sa atin ay yung Ten Commandments. Tama ba? Ten Commandments. Uh, of course, may iba pa yan. Hindi lang po Ten Commandments. All the other commandments. But the most um, popular, famous for us probably is the Ten Commandments. So, and ano po yung nangyari? yun pong mga Israelites, they failed to uphold, to obey the, ten, the hindi lang yung Ten Commandments, but all the commandments. Wala pong naka -perfect, walang nakagawa. Okay, so ano po yung ginawa ni Lord? Nagbigay ng new commandment. So this is found in Jeremiah 31, starting from verse 31. Sabi ni God, Behold, the days are coming, declares the Lord, Or sabi ni Jeremiah ni God through Jeremiah, Behold the days are coming declares the Lord when I will make a new covenant with the house of Israel and the house of Judah. Not like the covenant that I made with their fathers on the day when I took them by the hand to bring them out of the land of Egypt. So sa mga Israelites, my covenant that day broke. That they failed to uphold, that they failed to, to obey, though I was their husband, declares the Lord. For this is the covenant that I will make with the house of Israel after those days, declares the Lord. I will put my law within them, and I will write it on their hearts, and I will be their God, and they shall be my people. And no longer shall each one teach his neighbor and each his brother, saying, Know the Lord. For they shall all know me, from the least of them to the greatest, declares the Lord, for I will forgive their iniquity and I will remember their sin no more. And to summarize, um ito pong new covenant, it's about an internal transformation. It's about an internal transformation. There's gonna be a change of heart from um, hearts of stone to hearts of flesh. Sabi ni, God in verse 33, I will put my law in their minds and write it on their hearts. So sometimes, di ba, alam nyo po ba yung feeling na, na um, hindi nyo naman, parang wala namang nag-remind sa inyo na, na, another person, pero nire-remind kayo ng Holy Spirit to, to not do this or to do that, to be generous, to not cheat, diba so in, it's about internal transformation and in fact we talked about this last week sanctification it's about an intimate relationship with God gusto niyo ba yan intimate relationship with God that sabi ni Lord I will be their God and they shall be my people in uh, also in verse 33 in verse 34 naman for they shall all know me from the least of them to the greatest. So God is making himself known to his people. It's about an intimate relationship with God and there's also forgiveness from their sins, from their iniquity. For I will forgive their iniquity and their sin I will remember no more. And alam niyo po itong new covenant nito has been fulfilled in Jesus Christ. Jesus is the fulfillment of God's covenant of grace. Sino po dito na-appreciate -na ninyo yun pong covenant of grace that God has given His people, that God has given us? Okay, wala. Diba? Na-appreciate nyo po ba? Because we cannot talk about sacraments without, again, talking about this. Kasi yun pong as I go to my second point, bakit kailangan nating maintindihan yung covenant of grace ni God? Because yun pong sacrament, sacraments are visible signs of God's covenant of grace. Yun pong sacraments are visible signs, visible representations of God's covenant of grace. And now um, yun meron po tayong dalawang sacrament So, it's a baptism which we will read in Matthew 28, 19 and 20. Um, al al alam niyo po ba yan? Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and Son and Holy Spirit. So, si Jesus po yung nagsabi noon. Siya po yung nag-ordain ng baptism as a sacrament. And also, yun pong communion which we always do and which we will do later. Uh, found in Luke 22:19 and 20 yun pong binasa ko kanina okay so ito po yung ito po yung, um, sacraments that that we have and alam niyo po ito pong mga sacraments na ito is a uh, what do you call that parang uh, a snapshot or it it tells the story of the gospel it yun pong sacraments na ginagawa po natin tells the story of the gospel. Okay? So pag-usapan muna natin yung baptism. So in baptism, we identify with Christ's death, burial and resurrection. So in baptism, we identify with Christ's death, burial and resurrection. So sino po dito yung mga parents na meron po kayong mga um, small, smaller kids or yung mga elementary ganyan, di ba? Um Siyempre tuwang-tuwa kayo sa kanila ang kukyut ng mga anak ninyo eh pero sino po yung natutuwa pa sa inyo kapag ka pinatawag na sila ng principal. Pinatawag na kayo ng principal sa school kasi may ginawa silang kalokohan. 'Di ba? Ano yung sinasabi natin dun sa mga dun sa mga asawa kapag ka pinatawag na? Uy, yung anak mo. Pinatawag sa pinapatawag uh, ka ng principal sa school kasi may ginawa yung anak mo. 'Di diba? Nung una, cute na cute ka, tuwang tawa ka dun sa anak mo. Pero kapag ka pinatawag na ng principal, somehow you disown anak na niya, anak na nung asawa mo, 'di ba? Hindi mo na anak. Do you do you understand na alam niyo po si God, yun pong grace ni God is so evident in our lives in the way that, una, God identified Himself with us. God identified Himself with us. This Eternal, omniscient, all-powerful God who created the universe. I na incarnate became a human like us so that he can identify with us. And because he chose to, get to be identified with us, what happens now is that we are able to identify with him. God God's grace is so evident in that he identified with us first and now we are able to identify with him. Yun pong um, baptism, ito po yun, Romans chapter 6. Do you not know that all of us who have been baptized into Christ Jesus were baptized into his death. It's about identifying with his um, death with his death with his burial and with his resurrection we were buried therefore with him by baptism into death in order that just as Christ was raised from the dead by the glory of the father we too might walk in the newness of life so we identify with his death with his burial and with his resurrection so kapag ka po winawater baptize tayo um kapag kanilubog it's a Picture of dying and burial. Diba, namatay ka, ano yung gagawin sa namatay? Ililibeng. So that's why nilulubog. Pero hindi po nanatiling nakalubog. Gusto nyo ba hanggang ngayon nakalubog pa din? Hindi, diba? Ano po yung gagawin? Iaangat. Because it represents that just as Christ was resurrected, tayo din we have been given a new life in Christ. It's a picture of the gospel in, in that one event na ilulubog ka at iaahon ka it's already a picture of the gospel and we identify with Jesus Christ on that we identify with Christ when you read the the uh, the whole of Romans 6 ito po yung makikita ninyo our old self was also crucified with him yung makasalanan ng ikaw it has already been crucified with him with Jesus Christ your uh, sin and death lost lost its power over us We are no longer slaves but we have been set free from sin identifying with Christ and hindi lang yun death but we will also live together with him we are dead to sin and alive to God in Christ Jesus exciting beyond that we are able to identify with Jesus Christ I hope na, na it's, it's exciting for us to be identified with Jesus Christ with his um with his death with his burial and with his resurrection. So ano naman yung communion? Yung communion naman in communion we are invited to share in Christ's atoning death. In communion we are invited to share in Christ's atoning death. Um 1 Corinthians chapter 10 verse 16 says the cup of blessing that we bless is it not a participation in the blood of Christ yun pong participation in other translations it's about sharing it's about fellowship so is it not a fellowship is it not sharing in the blood of Christ the bread that we break is it not a sharing a participation a fellowship in the body of Christ it's about us being invited in Christ's atoning death. And yun pong, again, ang, ang, ang nire-remember po natin, ang history po ng mga Israelites when they do the, the communion is the Passover. So, alam nyo po ba yung Passover? So, balikan po natin siya. Yung Passover, it was the time kung nung yung mga Israelites ay nandun pa sa Egypt. Okay, they were still slaves in in Egypt and um, pinadala po ni Lord si Moses, okay, so pinadala ni Lord si Moses and uh, ang ang command ni Lord kay Moses is to tell Pharaoh to set the Israelites free. So tapos nagpadala ng ng plague si si God um, sa sa Egypt, di diba? So I'm pinafast fast forward ko lang ha, for the sake of time. Pero yun pong panghuling plague ay ano po yung plague? Ang ipapadala ni Lord ay yung angel of death. The angel of death. And ano po yung gagawin ng angel of death? Yun mga firstborn, mga panganay, like me, ay mamamatay. Pero paano po hindi mamamatay? Kailangang maglagay ng blood, magpahid ng blood dun sa, of the lamb, sa doorpost. Okay, so ano po yung nangyari? Yung mga Israelites, they, they did that. Kumuha po sila ng lamb and they killed the lamb, kinuha po yung blood at pinahid dun sa doorpost. So, anong nangyari? Yung mga Egyptians, pagdating po ng angel of death, there was crying and mourning and it was a very sad day for i don't know sad lang ba yung tamang yung term na, na dapat gamitin it's it's a very devastating day for them bakit yung mga panganay nila lahat namatay but on the other hand sa mga israelites naman there was rejoicing and feasting and celebrating baket because god has rescued them from death And ano po yung ginagawa nila doon they are eating the, their meal together. They are celebrating together. And imagine paano po naka, nakaligtas yung mga Israelites. Nakaligtas po yung mga Israelites kasi mayroong isang cute na lamb innocent lamb that was killed for them to get saved. And in the same way we don't kill lambs ngayon and put their blood on the on our doors. Pero Jesus is our Passover lamb. Because of his death, because of the blood that was shed for us, we are now saved from death. Diba? Ito po yung ito po yung inaalala natin. So, when we take the communion, Basahin po natin yung 1 Corinthians 11, 23 hanggang 25. For I received from the Lord what I also delivered to you. Si Paul po yung nagsasabi niyan. Kung ano daw yung na-receive niya from the Lord ay dineliver niya or binig, um, pina, pina ano, um, niya at kinakwento niya doon sa Corinthians that the Lord Jesus on the night when he was betrayed took bread and when he had given thanks he broke it and said this is my body this is my body which means that there is a sacrifice there is a suffering na ginawa po ni Jesus Christ for us this is my body which is for you so it's a suffering pero at the same time, it's also an invitation. Kasi this is my body that is broken which is for you. So there's this suffering and death and sacrifice na ginawa ni Jesus. Pero I hope na hindi lang natin naaalala yung suffering ni Jesus at yung death ni Jesus. Sana maalala din natin yung invitation to participate, to share, to have fellowship with him. Kasi sabi niya, "Do this in remembrance of me in the same way also he took the cup after supper saying, this cup which represents his blood that was shed for us is the new covenant." in my blood. Do this as often as you drink it in remembrance of me. We remember his sacrifice, his death, and his invitation for us to take part in his atoning death. And I hope na um, we're gonna be doing the communion. When we, when we do the communion, I hope na hindi lang po natin mini-merienda. Alam nyo, hindi ka nakapag-breakfast, tapos buti na lang, may communion ngayon. Di ba? Kahit pa paano, pantawid gutom din to. I hope na it's not the reason, it's not um, the reason why we do the communion. I hope that we get this right. Kaya po kapag uh, nagko-communion tayo, ano po yung ginagawa natin? Di ba sinasabi nung naglilid, whoever is leading the communion, ang sinasabi po niya, the body of Christ broken for us. And how do we respond? We say, thanks be to God. And I, I, I hope na we're not just doing this kasi part ng script, part ng program. Kasi nakalagay dun sa, sa screen eh, di ba? Nakalagay, minister. Uh, thanks, the body of Christ broken for us. Tapos nakalagay, congregation. Thanks be to God. I hope na we're not just doing that because it's part of the program but because we are really thanking God for that grace for that invitation nakasama tayo doon doon sa ginawa niya doon sa grace na binigay niya sa atin so the body of Christ broken for us thanks be to God the blood of Christ which is shed for us thanks be to God it's because of his grace that we are all here we are ay, nakita ko po yung family ko, my beautiful family. It's by the grace of God. Naalala niyo po ba yung business niyo, yung trabaho niyo, yung mga blessings sa inyo ni Lord? The reason why we are all here, the grace of God which has been given to all of us. I hope na mas maintindihan po natin by the power of the Holy Spirit that what we have right now is all by the grace. Of God. And so, as a result, we're going to be more grateful and thankful for everything that He has done for us. And last, third thing that I want to share is that sacraments are a means of grace. Sacraments are a means of grace, or in other words, ways of God to um, give us grace. It's the, the method of God to give us. Grace. Yun, yun po yung ibig sabihin niyan. Sacraments are a means of grace. The sacraments are visible physical means by which God refreshes, renews and strengthens our faith. So um nirerefresh po ni Lord yung faith natin, nire-renew, ini-strengthen. So bakit yun bang kapag ka ba nagpabaptize, meron bang ano ba yan? Magic water ba yan? Special water ba yan? Hindi po, alam niyo po kung saan galing yung, yung water na ginamit natin sa baptism nung last na Victory Weekend? Sa CR. <laughs> Siyempre, sa gripo, hindi dun sa toilet ba? Diba? Gusto niyo ba? Gusto niyo ba sa biday galing? Sa CR galing yun, wala pong special formula. Okay, kapag ka nagpunta tayo sa, sa resort, dun tayo nagpabaptize, saan galing yung tubig? E kung saan man nila kinukuha, prime water or, or whatever. Diba? Gusto niyo po ba magpabaptize tayo sa ilog ng Mikawayan? Marang mas mukhang ma, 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 malilinis ako doon. Hindi, baligtad. Diba? Literally, dudumi ka. It's a normal water. Wala pong magic yung water. Yung, yung communion. Alam niyo po kung saan galing yan? Sa Shopee. <laughs> Shopee talaga eh, no? Hindi, meron pong supplier yan na, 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 na gumagawa talaga ng, ng communion elements. Pero, ano po yung ibig sabihin nun when we talk about the sacraments are a means of God's grace, meron pong ginagawa, hindi lang po tayo basta sinave ni Lord in the past and pinatawad, binabago din po tayo ni Lord. And by taking the communion, by doing the baptism, we get reminded of that grace that we have received from the Lord so that so that ma-apply din natin in our present situation, di diba? In Romans chapter 6 verse 12. Ito po yung reminder dun sa mga ro dun sa Roman church na by the way ay tapos nang magpabaptize. Ano po yung reminder sa kanila? Let not sin therefore reign in your mortal body to make you obey its passions. So wag niyo hayaan na yung sin would continue to reign in your bodies. Do not present your uh, your members to sin as in instruments for unrighteousness. Yun pong mga members of the body, yung kamay mo daw, yung mata mo, yung paa saan ba pumupuntayan, yung ma yung mata mo, ano ba yung mga tinitignan yan? yung mga yung bibig mo, ano ba yung sinasabi niyan? Do not present your members to sin as instruments for unrighteousness. Pero anong gagawin natin? Present yourselves to God as those who have been brought from death to life. Because that is who we are. We have been brought from death to light to life and your members to God as instruments for righteousness. So we're gonna use the parts of our body for righteousness. For sin will have no dominion over you since you are not under law but under grace. We will no longer do that the things that that we do when sino po dito yung nabaptize na kayo water baptized can you raise your hands yan so ma probably majority of us and sometimes may mga naiisip pa rin natin yung what we have done in the past diba minsan pupunta ka dito de depressed ka pwedeng pabalik yan so malungkot ka yung parang hopeless you feel like parang walang parang you're still living your old identity pero guess what you have you now have the power to live the new identity that God has given you. Bakit? Kasi you are now dead to sin. You are no longer a slave to sin, but now you are free. You are alive to God in Christ Jesus. So there's no point in staying in our old identity. Bago na yung buhay na binigay sa atin ni Lord and I, we have to re to realize that grace has already been given to us so that we can live the life that Christ has given us. 1 Corinthians 11 Every time naman na we take the communion, anong gagawin natin? Ito po yung sinabi ni, ni Paul sa, sa Corinthian Church. Whoever therefore eats the bread or drinks the cup of the Lord in an unworthy manner, will be guilty concerning the body and the blood of the Lord. So, anong gagawin? Let a person examine himself. Examine himself then and so eat of the bread and drink of the cup. We're gonna examine ourselves. Ay, talaga, bago mag-communion, may exam. Hindi, examine yourself. Tignan mo yung sarili mo. In light of what? Saan mo i-examine? Kapag ka may exam na, totoong exam sa school or sa LTO pag nag-exam ka, di ba merong questions, pero meron ding answer sheet. Tapos, kinocompare mo, yun bang sagot ko tama dun sa answer sheet? Yung, when we examine ourselves, saan mo tinitimbang dapat yung sarili mo? Sa katabi mo ba? Sa expectations ba nung mga... Tao sa iyo kapag kaya you are, you are a law-abiding citizen, is that is that enough? Or do you have to examine yourself against the righteousness of Jesus Christ? I hope na we're not just comparing ourselves with one another. Pero what are we doing? Ko compare mo yung sarili mo dun sa righteousness na meron si Jesus Christ and what are we gonna find out if we examine our righteousness against the righteousness of, of Jesus Christ? Ano yung, mara, ano yung makikita natin? Lahat tayo palpak. All the righteous acts that we have ever done are like filthy rags before Him. Kaya nga may grace. Kasi we cannot be righteous without the grace that has been given to us by God. And so, I hope na po natin kung gaano ka-importante yung grace na binigay sa atin ng Diyos. Yung grace po ni God does not just forgive us for, from our sins. It also transforms us so that we can live a life That honors the Lord. Last thing, the last verse I want to share is this verse 1 Corinthians 11 26. For as often as you eat this bread and drink the cup, what do we do? You proclaim the Lord's death until he comes. There's a proclamation of his death. There's an appropriation of the power of his death in everything that we do. We look back at the past. Every time that we do the communion, we look back at the past to remember Christ's victory at the cross. Pero hindi lang po 'yun yung ginagawa natin. We also look forward to the future with hope, with love, with righteousness, with purpose. And we're going to be living that kasi we're looking to the future. Hinihintay natin yung pagbabalik ni Jesus Christ, yung Kanyang triumphant return because He has already fulfilled the covenant. Yun pong communion, when whenever we do that, it's a reminder of what Jesus Christ has done for us. And it's also a reminder Now we are already living in victory.